Okay, Malantaw Taliga Subong sa Barangay Balingasag Covered Court. Bantaye! Bantaye! Okay, so kagapon, October 4 ang advance nga celebration for World Teachers Day. Subong naman ang tutuod gid nga World Teachers Day October 5. Pero Saturday subong, so free man kami gyapon. And sa subong adlaw, may paliga si Sir Maui. Kilala ko lang siya as Maui. Isa na siya sa mga sagad nga host diri sa Bago, taga-Bago na siya. Well, actually, hindi amo ni ang first nga gin-cover ko ang paliga ni Sir Maui, no? And of course, I'm really sure that it will not be the last. So we decided na lang sa Bantay Channel nga include na lang ining Baligasag. It's a wordplay also. Liga sa Balingasag. Okay? Kay si Sir Maui is naka-base siya sa Barangay Balingasag, Bago City. Ilan ni paliga sa Balingasag. So gintawag na mo ni nga Baligasag. Okay. So we decided na lang diri sa Bantay Channel nga himuon na lang ni siya separate segment. So hindi lang ini ang mga pag-cover ko sa Balingasag, damo pa na mga upcoming basta sa mga dason nga mga covers ng Baligasag, put ko na sa in-check. Okay? Okay, so mga kabantaye, no, na medyo na tempranuhan tadi abot sa place of the event. Okay, so wala pa tao. Sa mga kabantaye, siya ni si Sir Maui ang gina-mention ko sa inyo kagina nga isa sa pinakasagad nga host diri sa Bago. Thank you. Okay, so siya ni ang founder sang liga. So abangan ta karon ha, bantaye. Correct. Bantaye. Okay mga kabantaye, siya ni may sala nga temprano ko din nag-abot. Kasi lang yala una masugod pero manugalas dos na mula nagalagin-abot mga tao. Siya ni si Samantha nga akong first chess player kag future Bantaye host. Okay, so mga kabantaye, tama gid ka init dere. Ay nako, paang gid. Dumaubos ako nga balhas, ang ako nga ilok basa-basa na. Pero si Samantha fresh na fresh kay bago ko ligo. Bago ka ligo sa Sam, ano na sa mga ano na score Sam? What? Kaya kagawantay? Anong score? Nag-time out anay? 4-5. 4 ang? Anong 4? Anong 4? Luya? 4 puno ang Team Luya. Amo sila naka-black. Kali sila. Ano sila? Ato sila. Na, mas lang Team Luya. Team Ginger. Pasok sa Manyares, Tanio, Basset, 457. Tanio, Pilitawa, miscalculation, still, Bantaye, YouTube channel, live kita po sa YouTube. Rebound, bugna, kinabuyan po na tao sa Banyares, undergoal, Basset, jersey number 18, Banyares. Grabe ni Derek. Laguna! Laguna! Yung 5 set, no good. Digos man!
Laguna! Oh! Morales! Pasok sa mga. Bacyares! Wala buka. Basket! Bacyares! Wow! Reverse! Canillo! Basket! First throw. Time 1 minute. No good. Benda! No good. Laguna! Agol natin. Back to the Guzman. Bumitaw! No good. Kasi kung atake, pasok sa mga. Okay, sa mga kabantay, natapos na ang first quarter sa game. So ladies and gentlemen, Amang pagkakaroon ng sinambanset. please naka-like ito po sa YouTube ng Bantay. Okay, striker subong ang gapanguna sa first quarter. Kanang taon tayo ko sinamatawag sila karon ha? Bantay eh. Okay, so mga kabantaye, upunta subong ang isa sa mga promotor sa ininga liga. Si Maui, ga-host man siya sa mga lain-laing event. Ano ganun gina-host ka, Sir Maui? Yes, na-hosting ko sa KBL Kasal Bunyag Bubong Wedding. Kapila na kami maguptara sa mga events. Sagad-sagad siya mag-host, no? So, Sir Maui, saan mo nag-start ang liga ni? Well, nag-start na siya sa on March for the Summer Basketball League. And after that, follow up na siya sa youth organization yung gintuhod ko sa Purok Daddat sa isa ka na league wing nga Purok. And after that, amo na siya nabuo ang Christmas Basketball League. Oh, or Baligasag. Liga sa Baligasag. Okay. So, Sir Maui, pasiga pangita ka mga sponsor sa mga paligan, no? Pwede mo na sila ma-invite or Yes, ladies and gentlemen, calling the attention sa tanan nga may mga bulawanon sa kasing-kasing. Ang tanan nga may mga Samaritanon din ang mga Balatsyagon. Kung mahimo, nagapangayo kami sa inyo nga heartily given nga sponsors. Kahit ano, any amounts or any possibilities nga kaya mag-sponsor sa liga para inatanan sa kabataan. Say no to drugs! Say no to drugs, sport. yes to sport. Yes to sport. Pero paano kanila makontakin ka? Gusto nila mag-asin? Yes, just log na sa aking Facebook, Maui Lips. Maui Lips. Yes. Maui Lips. Okay, so muna siya ang promotor sa Baligasag. So, thank you guys. Thank you so much, Bantaye!
And now, Okay, sa mga kabantay, for may nagdaog na. awarding of medal, Ano nagdaog? Ano nagdaog, sir? strikers. Okay, Bacolod Strikers, ang score nila is 76-73. okay, 76-73. First game, Bacolod Strikers ang nagdaog mga kabantay. Actually, may second game pa pero hindi ko na ma-cover kaya may kalagtuan ko subong. Alright, for our silver Panindahan ko, medalist, we would matigaan like mong laba. So, that's it mga kabantay. Okay, tapos na natin ang first episode sa Baligasag segment sang Bantaye. Okay? Kita taliwat sa dason nga episode sang Bantaye. Bantaye!